pants ng scrub suit. At dahil nga maglalagay tayo ng string dito, kailangan natin itong putasan. So, pupull muna natin to bago natin lalagyan ng marking. So, may nilagay na akong marking dyan guys. Ito. Hindi masyadong nakikita. Ito naman ngayon ay puputasan natin. So, kailangan mga half inch lang yung laki. So, ayan. At kung paano ko naman to i-buttonhole na parang machine ang finish, ganito naman. Etong ating sinulid guys ay 4 na doble. So, naglagay ako ng 2, tinoble ko yon. Pag pinold natin yon, magiging 4 na piraso na yan. Ganito naman yung ating paraan. Eto guys, papasok natin dito sa ilalim. Dito tayo sa dulo mag-umpisa. Ganyan. And then, kaganyan lang natin yan. Kung saan banda yung ating unang tusok, itatabi lang natin doon yung pangalawang tusok. Ganyan. And then hilahin. Ganon uli. So, and then so forth. Guys, ito na yung finish at ito yung aking ginawang buttonhole. Actually, hindi na siya buttonhole, string hole na siya guys. Ayan. So, yan ang dahilan kung bakit ako naglagay ng butas dito. Sana may natutunan na naman kayo sa aking pinakita for today and see you again on my next vlog. Have a great day! Bye-bye!